So hello mga Corp, welcome back to my YouTube channel. So sa video ng ito mga Corp, i-update ko lang kayo sa aking mountain bike. Ayun, so magdadalawang taon na siya sa May 2023. Meron kasi nag-comment na subscriber sa atin mga Corp na bike reveal. Ayun, so iba bike reveal natin ang aking bike. Pero bago 'yon mga Corp, ka may kasama tayo dito mga Corp, si Idol Flat Tire Ayan. Vlogger. Ayun, so gumagawa rin siya ng mga bike check Nagpupunta rin niya ng mga kiyapot na naghahanap ng mga murang latagan ng bike. Ayan o, oh, ito niyo. Thank you, okay. you si mga idol ha, si Lodi Archery and don't forget, and also me. And thank you, God bless mga abia So kung paano niyo ako sinuporta mga ka -urv? Ayan. sana supportahan niyo din si Idol Flatfire Vlogger. So tara, silipin natin itong aking Avia 880 Mountain Bike. So mga kerp, ayan. Ito yung aking mountain bike. So bike reveal tayo ngayon. So hindi siya ganun kamahalan mga kerp at lalong hindi siya ganun kagandahan. Sabi nga nila, ayan, enjoy lang sa pagbabike. So ito yun mga kerp, Abia AI-880 na 29er. Ayan, nakikita nyo. Size is small lang aking frame. Hindi nga lang siya smooth welding mga kerp, pero sa akin... Okay lang 'yon. Wala namang problema doon, no. Oh. Kita niyo naman. So ang ang pinili ko lang naman dito, gusto ko kasi derecho lang tong ating top tube hanggang dito sa ating seat stay. So 'yun ang isang gusto ko sa frame. Ayan, kita niyo, ang ganda, oh. Na matte black ang color. Ayan. Ang head tube niya mga kerb is straight. Mukha lang siyang sexy. Ayan, oh, may bewang siya. Wiwit. <laughs> straight lang 'yan. Okay? And dito tayo sa suspension fork ko mga Uh, ang aking suspension fork is nasira na siya. So, naka-lockout na lang 'yan. Pero walang problema sa akin kasi uh, city riding tayo. So, talagang naka-lockout 'yan. Uh, made from bakal pa 'to, pero aluminum na 'tong ating crown. 'Yan. So, 'yung ating frame at fork. Then dito tayo ngayon sa ating gulong. Sa gulong ko mga kerp, stock pa lang 'yan, aluminum na 32 holes. Then, baka lang ating spokes ay nakikita nyo, medyo kinakalawang na siya. Then, aluminum double wall na rims. Walang tatak yan, mga kerp. At ang gulong natin is baulun ang tatak. Hindi ko pa nakikita yan. Dito ko lang sa bike ko nakita yung tatak na baulun na yan. And 29 by 2.35 ang aking gulong. Stock na gulong yan, mga kerp. Medyo may kalakihan talaga gulong niya nung nabili ko. Yan. Mamaya sasabihin ko sa inyo magkano ko nabili ito. And ganun pa rin sa likod. Ayan, tapos dito sa likod may makikita kayo mga na Maylan Speed Sensor. So, bigay sa akin yan ng Maylan Shenzhen Technology na ni Ma'am Angela Yao. Ayan, tapos yung rotor niya is 160mm. Stock pa rin yan mga kerp. Ayan, tapos ang ating crankset is Suleyn Ares. Ayan, halotech yan mga kerp. 170mm made from aluminum alloy. Tapos ang ating pedal mga kerp is pro End. Ito, nabili ko lang to sa Shopee. Worth uh, 200 pesos kung ko nagkakamali. Hindi siya ball bearing type mga karpe. May tawag siya. Yung parang shaft lang siya. Ito. Yan, hindi siya ganun kasmot kagaya ng seal bearing. Pero hindi mo mararamdaman yung, yung gaspang ng ball bearing kasi alam ko hindi ball bearing ang ginamit dito. Ayan o, kita nyo. And syempre, dito tayo sa hydraulic brakes. Ito lang yung napalitan ko. Uh, ito pa, Uh, pedal. Then, hydraulic brakes, Shimano MT200. Ayan mga ka MT200 ako. Ito, nabili ko naman sa Taurus, nung panahon pa ng pandemic, 2,000 plus yan. Ayan. Pero, ngayon, ngayong uh, naka-ordinary days na tayo, nasa less than 2,000 na lang yan. Kaya, murang-mura na. Yan. syempre, meron tayong lala, uh, tawag dito, hand pump. So, palagi kong dala yan. Saka inuminan na camelback, ito sa brother ko to. Naman ako lang yan. Matanda na yan. Nasa so, almost 4 years na yan. Tapos meron tayo ditong ilaw mga ka-erp na Maylan Cute Eye. So navigation tail light and turn light yan mga ka -erf. Meron tayong video niyan. Saka meron akong video nito. So lalagay ko na lang sa description yung kung paano kayo makakapanood. Yan. Nag-auto off yan. Yan o. No? Oh. Kasi nakakonekto dito yan. Sa ating Maylan. Finder GPS navigation by computer. Ito, bigay pa rin sa akin ng yan ng Maylan. So, sponsor sa akin yan. Siyempre, yung ating handlebar mga kerf, stock pa rin yan na low rise na avian tatak. Tapos, trubative na stem. Nabili natin yan. Nasa 150 pesos lang yan. Siyempre, sa Jacob Apparel and Bike Accessories. Si Eto, bigay lang din ni Sir Jacob. Ayan, thank you very much. Meron ka ng orsan. Kaya lang naubos yung battery mga kerf niyan. Pero papalitan natin yan. At ito pa ang ating seat post. Uh, kung hindi ko nagkakamali, sagmit to mga ka-erp. Na 31.6 ang taba. Pinalitan ko kagad yan pagkabili ko ng bike. Tapos ang ating saddle, uh, kung hindi ko nagkakamali mga ka-erp, sagmit din yata ito. Medyo matagal-tagal na. Ayan, so pakita ko sa inyo. Ayan, na ay, hindi pala sagmit. Parang letter P. Ito parang pro-wheel yata. Yan, kita nyo, hindi pa siya masyadong kupas uh, kasi meron siyang uh, padded na upuan. At hindi rin mawawala mga kerp ang ating saddle bag. So, ang laman nito mga kerp is tools. Siyempre, meron tayo dito patch kit. Tapos, multi-tool. Ay, nawala yung ano ko. Chain cutter. Gumawa nga pala tayo ng video ng chain cutter na iwanan ko sa bahay. At dito tayo sa kabila mga kerp. Siyempre, naka 11 speed ako. Ayan. ah uh, 11 to 42 teeth. Medyo madumi lang mga kamip. Siyempre, gamit ko is RD na L2A9. Ayan. At naka goat link tayo mga kamip. Ayan, may video din ako niya kung paano mag-install ng goat link. Medyo nahirapan lang tayo pero natuto tayo. Ayan. At ito mga kamip, nakikita nyo. Sira na kasi. So ako lang nagkabit niya na long thread yung Ayan, na lowest thread yata yan. Body screw tawag yata dyan. Kung doon ko nagkakamali, makipakitama na lang ako. And, ito yung ating Solane Ares na hollow 32 teeth, BCD, 104. Ah, 34 pala mga kerp. Ayan, 34. Nakakalimutan na natin. Ang tagal na kasi sa akin ito mga kerp. Magto 2 years na. O, kita nyo, ang ganda. At ito mga kerp, nilagay ko lang yan. Pampaganda lang yan. <laughs> Pero ang purpose lang yan is yung putik sa harapan. Nilagay ko na lang din yung sa likuran kasi pares. At ito, palagi ko rin dala ito mga Corp, yung kadena. So, kasi mahirap na mawala ng bike. Kaya dapat palagi kayong may kadena. Eh, nakasilicon grip nga pala ako. Medyo matagal na rin yan. May pamalit na ako nito kulay item. Hindi ko lang napapalitan. Medyo tinatamad pa tayo. Kasi mahirap magtanggal yan sisirain mo talaga yan. At may ilaw pala ako, mga Corp. Ito, kulay puti, puti, puti. Yan, puti yan. So, headlight. Yan. Malay niyo magbigay sa akin, may magbigay sa akin ng headlight, eh, no? <laughs> Gusto yung <kayong> may busina. Hindi, <laughs> joke lang. Yan, no? Oh. So, yun yung aking update. Uh, wala pa naman akong nasisiraan o wala pang nasisira sa akin after uh, almost one and a half years riding this mountain bike. Ayun, napa-English tayo, na nosebleed. Ayan, so, hintayin ko may masira bago ko palitan. So, yun yung motto ko eh. Ayan, hintayin masira para hindi sayang ang pera. So, ang ganito lang mga ka -ur. Ayan, si Idol Flat Tire Vlogger. Oh. Napakalakas niya mga Kerp. Madala siya sa Kiapo. Kita niyo ako, hindi makapag-bike ng Kiapo eh. So, hanggang dito na lang mga Kerp. Kita-kits tayo sa susunod na video. Yan. Huwag Kalimu kalimutang pindutin ang subscribe button para updated kayo sa mga pagsumundun sa <tokos> so, mga susunod natin na uh, uh, video. So, palagay ko susunod natin mga pag pa price check tayo ng mga panindang paputok dito sa Bukawi. Ayan. So, meron na kasi tayong nakausap na tindahan. So, tingnan natin yung mga presyo ng paputok kasi malapit na ang New Year. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Kita-kits. Bye-bye. Bye. -bye. Bye.